Hi mga Japsers, ako ulit si Japoy or Japoy at welcome back to my channel. Again, maraming salamat po sa ating mga individual donors and of course, individual donors. At magkakaroon po tayo ng TmiCares COVID-19 Relief Operation. Ito po ay para sa aming mga wait lang. Ito po ay para po sa aming mga sa ating donasyon, nakalikom po tayo ng sapat na fund para po sa ating TmiCares Relief Operations. Ito po, naganapak na po sila sa ating area para po makapagbigay mamaya po sa ating mga TMI members. Ayan, para po sa inyo to at sana makatulong po. So let's go! TmiCares! At dahil po sa patuloy niyong pagsuporta sa ating TmiCares, nakalikom po tayo ng funds! Yay! Ayan, maraming salamat po at yun po ang pinambili natin ng bigas, noodles, sardinas, at powder drink. At syempre yan pong i-repack natin kasama ang CDO! Maraming salamat po CDO. So that together, we can do. At para po sa operations na ito kasama po natin ng ilang officers dahil hashtag TmiCares. Ayos! Let's go! So ayan po, habang nagre-repack po ang ilang mga officers sa tindahan ng ating mga relief goods para sa ating mga members. At ako po ay nag-print para ilalagay po natin doon. Tsaka, ayan. So para sa TmiCares, COVID-19 Relief Operations, and po, maraming salamat po sa mga sumuport. So nagkaroon po kami ng ganitong project para lang po magbigay ng suporta sa ating mga members at mga nag-sacrifice po sa mga proyekto ng Tanghalang Mandaluyong. At ito po yung simpleng tulong para po sa kanila. Ang TMI Juniors, ang aming mga kabataan, na yung pinaka-priority din po namin na mabigyan, ay ayun po, nag-ready na rin po kami para mas masuplen din po sila. Mabigyan namin TMI Juniors or at ang ibang mga members po namin. Pero patuloy pa po kami humingi ng mga suporta para mas mabigyan pa po namin, mas maraming mga members pa po namin sa production, sa actors, sa lahat. Pumakatok pa po kami sa inyong mga puso, sa mga individual tao po dyan, individual persons. Sana po sumuporta po sa amin para mas marami pa po kaming matulungan. So patuloy nyo pong i-like ang aming Facebook page, Tanghalang Mandaluyong, at ang aming Instagram, Tanghalang Mandaluyong. Ako din po, itong vlog, Japoy Vlogs, para mas makita nyo po kung proseso ng ginagawa po namin. TmiCares, ano bang TmiCares? O Tanghalang Mandaluyong Inc. Cares. Ito po ay nagsimula ng programa para po mabigyan ng saya sa ating mga kapwa members ng Tanghalan. Ganyan din mas lumawak pa po ang pagtutulungan sa kapwa. Ngayong may virus, ngayong may COVID-19. So ito po ay simpleng proyekto po natin. So ano nga ba ang Tanghalang Mandaluyong, no? Sa mga hindi po dyan nakakaalam, hit subscribe, hello. So may information lang. So Tanghalang Mandaluyong po, Tanghalang Mandaluyong po ay community theater youth organization or cultural group ng ng Mandaluyong City. Tanghalang Mandaluyong po. Cultural group ng Mandaluyong City na naglalayon pong mag-encourage ng kabataan na mag-perform or maging aktibo sa larangan ng dula, ng teatro at mapahusay ang kanilang talento sa pamamagitan po ng aming organization. Ganyan din po, sumusuporta po kami sa mga laban sa depression, laban sa bullying. Yun po ang goal or objective ng aming organization. So, hindi lang po kami more on performance, cultural presentation, ang dami ko na sinabi. Pero yun lang po. Yun po ang Tanghalang Mandaluyong. Tanghalan Mandaluyong, yun po ang aming organization na nagproproduce po kami ng mga theater shows, mga projects, pero ibig sabihin po ng Tanghalan is not just limited lang sa play, sa stage play, sa show, sa stage, but sa Tanghalan or presenting the projects and other community engagement para din po sa buong Pilipinas. Anyway, ayun po, dami ko na sinabi. At tuloy-tuloy ang repacking ng ating mga ilang officers doon. Halika, let's go! Tingnan nyo.